Ayan guys, welcome ulit sa vlog ko, Nix Onyx. Kasama nyo ngayon. Wait lang, liwanag, sakit sa mata. Sakit sa mata. Yung makita siyang masaya sa iba. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Kung isipin mo, Ayan guys, nandito ulit kayo sa vlog ko, with Nix Onyx. Wait lang, medyo masakit sa mata. Sakit sa mata. Sakit sa mata yung makitang masamang malamin. Tala, ano, tala ko. Tayo makitang masamang malamin. Masamang malamin. Makitang masamang malamin. Tala, ano, tala ko.